What is up mga idol? Ang ating today's tutorial ay how to make bootable device using Rufus application. Gagawa tayo ng bootable device. Gagamitin nating operating system ay Windows 11. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutang i-subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng bagong videos natin. Tara, simulan na natin ang ating today's tutorial. Okay, simulan na natin mga idol. Ito yung ating bootable device. Saksak na natin sa ating desktop computer. Okay, na-detect na. Ang gagamitin natin ay Rufus application. Then, nandito na yung ating ISO image na Windows 11. Ito yun. Dito lang nilagay natin sa desktop para mas mabilis nating makita. Simulan natin ang ating tutorial. Then, open natin yung Rufus. Gamitin natin to 3.1. Okay. Yes. Okay, ito yung features ng 3.1 Rufus application. Select natin yung device, ito. Then, select natin yung ISO image. Yan, ito, nakikita. Ito yun, ito. Select. Once na nasa desktop naman yung atin, punta tayo sa desktop. Windows 11 build. Ito yun, madedetect na agad niya. Select natin, then open. Yun, nandito na. Lagay natin sa GPT. Depende sa'yo kung gusto mo MBR or GPT. May dalawang klase kasi. Yung GPT ginagamit sa mga UEFI. Then sa MBR naman is Legacy. GPT tayo. Then okay na ang settings natin. Start. Okay na yung ating paggawa ng bootable device. Close na natin. Then check natin yung ating USB flash drive. Tingnan natin kung nag-bootable na. Yun, okay na. Tingnan natin kapag ganito ang kanyang laman, okay na yan. Then itetest na natin siya na para maging bootable. Ngayon mga idol, testingan natin yung ating ginawang bootable device na Windows 11. Saksak na natin sa ating desktop. Patay yung ating desktop. Buhayin natin. Tingnan natin kung gagana yung ginawa ba nating Windows 11 bootable. Okay, gumana na yung ating bootable Windows 11. Ito na siya, yung features na. Pwede na tayong
reprogram, reformat ng ating mga desktop or laptop computer base sa requirements ng Windows 11. Yun lang mga idol, maraming salamat.